You, mga ka-crossfire, welcome back sa channel. Today, hindi lang tayo papatay ng kalaban, magpa-party pa tayo habang pumapatay. Ito na mga lads, ang pinaka-festive na shotgun sa CrossFire Legends. Pag pumutok, hindi bala ang una mo mapapansin, kundi confetti. Parang sinasabi ng baril, congrats, you died. Imagine mo, ikaw kalaban, seryoso ka, nakafocus, sweat mode. Tapos biglang boom. Tapos may lumipat na green at yellow confetti. Hindi mo alam kung patay ka na o nanalo sa birthday raffle. Isang patay, isang party. Close range ito mga lads, pag malapit ka, parang pinarty mo talaga sila. Hindi headshot, party shot. Hindi ito high accuracy sniper, hindi rin ito mabilis parang SMG. Pero mataas ang fun rate, 100%. Stability, stable and saya. Penetration, tumutusok ang confetti sa puso mo. Shotgun ito, hindi sniper. Pag binaril mo sa malayo, parang nag-celebrate ka lang ng walang bisita. Kung malayo target mo, hindi bala tatama, emotions lang. Pag triple kill ka, parang fiesta sa barangay. Pag ace ka, parang New Year sa buong Pilipinas. Kung trip mo ang baril na parang party kanan, comment mo na, confetti shotgun up. At kung gusto mo pa ng ganitong kalokohang baril review, like, share, at subscribe. Dito sa channel ko, hindi lang barilan, celebration din.